Dispungaldo kabalen. Malyari mo na lang albende ang paborito mong programa kening CLTV 36 uli dareng ke katamong cable partners. Keng ACCTN, King Analog Channel 75 at King Digital Channel 71. Keng Brandcom CATV Network Corporation, King Analog Channel 24. Keng Broad Cable Communications Incorporated, King Analog Channel 36. Keng Datelsat Cable TV Network naman, King Karelang Analog Channel 41. Keng Satellite Cable Network, King Analog Channel 52 at King Digital Channel 76. Ken naman Central Luzon Cable Television Network, Mayalbeta mo, King Analog Channel 66. King Satlink Cable TV System, King Analog Channel 49. Kakaluguran, mantabe na ka Kenny. Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Sa partido ni Marcos Jr. sa Pampanga, aminadong naungusan ni VP Leni ang kanilang pambato sa probinsya. AFP pinaigting ang operasyon laban sa mga rebelding grupo habang papalapit ang eleksyon. COVID-19 vaccine rollout para sa 5 to 11 years old sa Central Luzon sisimulan sa February 9. At higit 18,000 government positions pupunan sa May 9 elections. Magandang gabi ka rin ngayon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Pagbukas pa lamang ng Bukang Liwayway ngayong Martes, February 8, bumulaga na po sa kalsada at sa social media ang kulay ng kampanya. Namayagpag ang kulay na nagtatampok sa mga kandidato sa nasyonal na posisyon, kagaya po ng pink, green na tambalang Leni Robredo at Kiko, red green kay Bongbong Marcos at Sara Duterte, white blue naman po sa kampo ni Mayor Isko Moreno at Dr. Billy Ong, red and blue kay Senator Ping Lacson at Senate President Tito Soto, Philippine color naman ang itinampok ni Senator Manny Pacquiao at Representative Lito Atienza, at ang purong pula ni Calio de Guzman at Walden Bello. Sa bawat sulok ng bansa, kanya-kanyang paandar ang mga supporter ng bawat kandidato upang ipakita ang kanilang puwersa. Ang mga presidential kasama ang kanilang katandem at line-up nagsagawa ng kanilang proclamation rally. Si Presidential Aspirant Leni Robredo pinili pong gawin ang opening salvo sa Plaza Quezon sa Naga City na kanyang hometown. Ang Lacson Soto tandem sa Imus Cavite naman po ikinisa ang kanilang unang araw ng pangangampanya. Nagpakitang puwersa ang tambalang Pacquiao at Yensa sa General Santos City. Sa Philippine Arena, sa Santa Maria, Bulacan naman po napili ng Bongbong Sara team na mag-opening salvo. Nagpakita naman ng puwersa ang Moreno-Ong tandem sa Bonifacio Shrine sa Maynila. At ang de Guzman Bello ay nagpamalas ng puwersa sa bantayog ng mga bayani sa Quezon City. Aabot sa mahigit 18,000 government positions po ang pupunan ng mga rehistradong botante sa buong bansa sa pagdating ng araw ng halalan sa ika-9 ng Mayo. Sa pambansang pamahalaan, maghahala ng isang presidente, isang vice-presidente at 12 senador. 63 seats naman po ang nakalaan para sa mga party list groups. Narito ang report. Simula na ang official campaign period sa Pilipinas ngayong araw, February 8, 2022, para sa mga kandidato sa national positions, kabilang ang presidente at vice-presidente, mga senador at party list groups. Dahil sa banta ng COVID-19, laki ang magiging pagbabago sa pagdaraos ng pangangampanya kung ikukumpara sa mga nagdaang eleksyon.
May mga maagamang nag-ikot lalo sa mga aspirant para sa national elective posts. Ngayong opisyal na nagsimula ang campaign period lamang sila maituturing na opisyal na kandidato at kailangang sumunod sa mga polisiyang itinakda ng Commission on Election. Para sa election season sa panahon ng pandemya, may mga category level na kailangang sundin. Ang mga campaign committees ng COMELEC mula sa municipal hanggang national level ang magtatakda kung ano ang category level ay patutupad sa kanilang area. Ito ang magdidikta sa in-person campaigning restrictions na susundin, kabilang na ang dami ng maaaring sumama, halimbawa sa motorcades, meetings at rallies. Para sa lahat ng category levels, ang tradisyonal na aktibidad sa pangangampanya gaya ng pakikipagkamay, pagyakap, selfies, pamimigay ng pagkain at inumin, at pagdumog sa mga kandidato ay mariing ipinagbabawal. Sa panahon din ng kampanya, covered ang mga kandidato ng Fair Elections Act kung saan nakadetalye kung magkano ang maaaring gastusin sa kada botante. Ang bawat kandidato sa pagkapangulo at ikalawang pangulo ay maaari lamang gumastos ng 10 piso para sa kada isang botante. 5 piso naman ang maaaring gastusin para sa kada botante ng isang kandidatong walang partido at ang mga party list group, habang 3 piso per voter ang iba pang kandidato. Sakop lamang ng February kick-off ang mga humahabol para sa national elective poll. Sa March 25 naman, itinakda ang simula ng pangangampanya para sa local aspirants. Samantala, nasa 18,180 ang posisyon na pupunan para sa May 2022 elections kasama ang 80 posisyon para sa Bangsamoro Parliament ng Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Kasama sa national positions ang President, Vice President, 12 Senators at 63 party list representatives. Para sa local position sa buong bansa, nasa 254 district representatives ang pupunan, 81 governors, 81 vice governors, 782 provincial board members, 146 city mayors at city vice mayors, 1,659 city councilors, 1,488 naman ang may luluklok na municipal mayors at municipal vice mayors at 11,908 municipal councilors. Angelica Cara, CLTV News. Gaya ng marahan na takbo ng Kalesa na naging simula ng kampanya ng Lenny Kiko supporter sa Pampanga, ganito rin umano dapat ang katangian ng mga botante pagdating sa pagpili ng mga kandidato sa darating na halalan. Punto po ni dating City of San Fernando Mayor Oscar Rodriguez, dapat maghinay-hinay at maging mabusisi sa pagkilates ng mga plataforma dahil dito nakasalalay ang kinabukasan ng bayan. Ganito ang report. Maaga pa lamang naigayak na ng kulay rosas ng mga supporters ng Team Lenny Kiko ang lahat ng kalesa sa siyudad ng San Fernando, Pampanga para sa unang pag-arangkada ng kampanya sa national election. Dito sa Laos Event Center ang tagpuan ng mga volunteers ni na Presidential Candidate Vice President Leni Robredo at Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan. Mapa-senior citizen, taong simbahan at mga kabataan, giliw na giliw sa pagsasaayos sa mga binihisang kalesa. Ang tingkad ng kulay rosas ay hindi umano mahirap ipaunawa sa tao. Ayon sa volunteer na si Romary Di Macali, ito'y simbolo ng tunay na pag-ibig na kumakatawan umano sa imahe ng kanilang sinusuportahan na si VP Leni Robredo. Kulay rosas ang kinabukasan ng bansa. Dahil ang rosas, sumisimbolo siya sa pag-ibig. Pwede sa pag-ibig. So, pwede tayong mag-umpisa sa pagmamahalan at magiging tuloy-tuloy na yun na magtutulong-tulungan yung mga Pilipino. Ang kasagraduhan ng salitang katotohanan naman ang gustong idugtong ng madring sumusuporta kay VP Leni sa Pampanga. Ayon kay Sister Rosa Yaya ng Dominican Sisters of Our Lady of Remedies, di hamak na may mas pinahahalagahang kredibilidad ang sinusuportahan nilang kandidato sa pagkapangulo. Siyempre talagang ang tinatayuan namin ay tungkol sa katotohanan. Saka dapat talaga manalo kung sino yung dapat, no? At nakikita namin si Leni talaga yung dapat. Ang 85 anyos na si Dr. Leticia Yap, hindi rin pinalagpas ang pagkakataon na makilahok sa makasaysayang caravan na ito ang sabayan sa iba't ibang bahagi ng rehiyon sa bansa.
ngayong eleksyon, ngayong kampanya, sana nasa sa puso nila yung kanilang ginagawa. Hindi sila magbibigay ng kung ano-anong pabuya sa lahat ng ating mga botante, no? Ang alalahanin nila kung ano ang magagawa nila sa ating bansa, sa ating mga tao. Yun ang gusto kong alalahanin nila, hindi yung sarili nila. Kasi ang nangyayari lagi, iba yung sinasabi, iba yung ginagawa. Ang retirado namang guro na si Elena Almandres, napasabak din sa unang bugso ng pag-arangkada ng kampanya ng kakamping dahil ito raw ang tamang panahon na kailangang lumabas ang mga nakatatanda at impluwensyahan ng tama ang mga batang botante. Kasi ang kailangan natin, ang unang pinapahalagahan ay dangal ng tao. Hindi ang yaman. Hindi ang yaman, kundi ang dangal. Mahirap o mayaman, mangmang o may pinag-aralan, alisin mong lahat yan, ang matitira ay tao. At ang tao ang pinarangal ng Diyos. Mula sa commercial district ng siyudad ng San Fernando hanggang sa Kabayanan, umikot ang parada ng mga kalesa. Bagya itong nakaapekto sa daloy ng trapiko sa intersection ng Barangay Dolores at sa harapan ng City Hall, nagsagawa na ng maikling programa. Ayon kay City of San Fernando, Mayoral Aspirant Oscar Rodriguez, bukod sa pagpapakita ng pagpapahalaga sa kultura sa paggamit ng kalesa, simboliko rin umano ang kanilang mensahe sa mga Fernandino at botante na ang karera sa kampanya ay panahon ng mga botante na mag-isip ng banayad sa pagpili ng wastong kandidato. Gusto namin ipakita sa kanila na banayad sila mag-isip. Na ang bukas ay nakasalalay din sa kanilang hanay. Kung sa mabagay na paglakad ng mga kalesa, inararating namin sa kanilang kaisipan, mag-isip kayo ng banayad. Ayun. Huwag maging mapuso. Kapagkat nakasalalay ang hinaharap nating lahat, particularly ang bansa, sa mga gagawin nating desisyon, lalo na dito sa halalan na nito, kung sino ang pipiliin natin, baka mapili natin lalong magdadala sa bansa sa tinatawag nating kumunoy ng kahirapan. Samantala, para naman kay dating Pampanga Governor Among Ed Panlillo, hindi lamang ang February 8 na unang araw ng kampanya na mamayagpag si VP Leni sa taong bayan sa Pampanga. At kahit hindi umano makakuha ng endorsement sa political plan ng Pineda si VP Leni, iwala silang tumaas ang kumpiyansa ng mga kabalen sa kanyang lideratura. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. AFP pinaigting ang operasyon laban sa mga rebeldeng grupo habang mapalapit ang eleksyon. Alternative Politics Movement sumuporta kay VP Leni, Senator Kiko at iba pang kandidatong senador. At kapartido ni Marcos Jr. sa Pampanga, aminadong naungusan ni VP Leni ang kanilang pambato sa probinsya. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. The new Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete.
America's best-selling truck is here. More power. More tech. More truck. Ford F-150. Now tell me what you gonna do when it ain't nowhere to run. When judgment comes for you, when judgment comes for you. Now tell me what you gonna do when it ain't nowhere to hide. When judgment comes for you, let's see you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads, crossroads. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads, crossroads. See you at the crossroads. Nagbabalik ang CLTV. At sa iba pa mga nangungunang balita, higit na pinaigting ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang counter-insurgency measures sa Central Luzon upang matiyak na magiging payapa ang darating na halalan. Sa isang pulong kasamang iba pang ahensya ng COMELEC, sinabi ng AFP na gagawin ng mga uniformadong tauhan ng pamahalaan ang kanilang makakaya upang maiwasan ang anumang kaguluhan na posibleng idulot ng mga armadong grupo. May detalye si Felix Barrios. Higit na pinaigting ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang kanilang operasyon laban sa mga rebelde at iba pang armadong grupo upang matiyak ang mapayapang halalan. Ito ay alinsunod na rin sa Joint Letter Directive No. 01-2022 sa isang command conference kasama ang ibang ahensya na pinangunahan ni Commission on Elections Acting Chairperson Socorro Inting.
Idiniin din ni AFP Chief General Andres Centino ang kanilang marching orders mula sa Pangulong Duterte na tapusin ang communist insurgency bago matapos ang kanyang termino. Isinaad din sa naturang direktiba ang kooperasyon ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police at Philippine Coast Guard sa pagtugis ng mga rebelde at armadong grupo. Hindi na rin daw mabibilang sa election duty ang mga tauhan ng AFP na kasali sa counterinsurgency operations. Kumpiyansa naman daw si Commissioner Inting na magagampanan ng mga uniformed personnel ang kanilang tungkulin ngayong eleksyon, kabilang dito ang pagbabantay sa mga COMELEC checkpoints, pagpapatupad ng gun ban, pagdetermine ng mga hotspots, at maging ang pagtugis sa mga private army. Samantala, isa namang miyembro ng di umano'y rebelding grupo ang sumuko sa mga elemento ng Alpha at Delta Company ng 91st Infantry Battalion, kasama ang ibang elemento ng PNP sa Dingalan, Aurora. Ayon kay Lieutenant Colonel Rubio, ang commanding officer ng 91st Infantry Battalion, ang sumukong miyembro ay may alias na Manny. Siya ay residente ng Sitio Mapidia, Barangay Rio Chico, General Tino, Nueva Ecija. Ay, yung pag-surrender ni Manny kahapon ay joint effort yun ng Alpha Company and Delta Company ng 91st ID Kuya. Ano yun, no? Through the effort na rin ng isang Kapgo member na who happened na kamag-anak niya yung nag-surrender. Kaya nalinyahan din ng Kapgo na pasukuin, no, yung kamag-anak niya. Palagi namin sinasabi yan, nanawagan kami sa mga community terrorist group, lalo ng mga remnant, mag-surrender na, no, para makapiling yung pamilya nila at saka maka-avail ng mga different services sa government. Felix Barrios, CLTV News. Nag-air ng pagsuporta si Leni Robredo at Kiko Pangilinan Tandem, ang isang koalisyon ng mga progresibong grupo sa lalawigan ng Bataan na kung tawagin ay Alternative Politics Movement. Sa isang press conference na idinaos sa lungsod ng Balanga, kanila idinitalya ang mga dahilan kung bakit ang mga nasabing kandidato ang kanilang napiling suportahan. May detalya si Marion Mazan. Kasabay ng kick-off ng kampanya para sa mga national candidates sa election 2022, hinihayag ng Alternative Politics Movement Bataan ngayong ika-8 ng Pebrero ang kanilang pagsuporta sa kandidatura ni Vice President Leni Robredo sa pagkapangulo. Sa press conference na dinao sa Balanga City, ipinaliwanag ng grupo ang mga dahilan ng kanilang pagsuporta kay VP Leni at sa iba pang kandidato kabilang na gitong katandem ni Robredo na si Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan, re-electionist na sina Senador Risa Ontiveros at Senador Laila de Lima, human rights lawyer Chel Diokno, senatorial candidates ng dating Senador Sani Trillanes at dating Ifugao Representative Teddy Bagilat. Sabi natin, ang counterpart po ay nagtatakil saan? Nagtatakil sa tradisyonal na politika, nagtatakil sa trapo, nagtatakil saan? Sa mga kandidato, wala nang ginawa kundi ang mangako, pero wala namang nagawa sa ating bayan. Kabilang umano sa mga bagay na kanilang kinonsidera sa pagpili ng mga kandidato ay ang mga sumusunod. Pagkakaroon ng tama at balansing pagtugon sa COVID-19 at pagbubukas ng ekonomiya, kayang ibigay ang karapat-dapat ng sweldo at benepisyo sa mga manggagawa, kayang itaguyod ang rule of law, kinikilala at pinagtatanggol ang karapatan ng mga mamamayan ayon-sunod sa konstitusyon at Universal Declaration ng Human Rights. Kayang ibalik sa kanilang pamayanan at bigyan ng maayos na tahanan ang mga biktima ng Marawi siege na naninirahan pa rin sa mga evacuation center. Kayang isulong ang karapatan ng makabansa, mapagkaisa, mapagpala, progresibo, at scientificong edukasyon at kultura. Kayang hadlangan ng historical revisionism ukol sa martial law, itinataguyod ang karapatan ng mga kababaihan, pinoprotektahan ang karapatan ng mga katutubo, binibigyan pansin ang pangangalaga sa kapaligiran at mga likas na yaman, itinataguyod ang soberanong karapatan ng bansa at sambayanan, itinataguyod ang prinsipyong walang kinikilingan sa relasyong panlabas, inahadlangan ng pagkompromiso ng mga dayuhan sa pambansang patrimonya, at kayang pigilan ng pananaig ng tiranya at authoritarianism. Naniniwala naman ng chairperson ng Nuclear Free Bataan Movement na si Atty. Dante Elaya na taglay ni VP Leni ang mga katangiang ito. Sa pagpili natin ng presidente, tama, natingnan natin ano nga ba ang mga nagawa at ano ang gagawin. May panindigan sila ni Robredo na wala sa iba. Tapat siya sa kanyang paglilingkod, walang bahid ng korupsyon.
ang pagmamahal din daw ni Robredo sa sambayanan at paninindigan sa karapatang pantao ang isang dahilan kung bakit ito karapat-dapat maging Pangulo. Kasama sa mga nagpakita ng suporta kay Robredo sa isinagawang programa ay ang mga kinatawan mula sa iba't ibang progresibong grupo na nire-representa ang iba't ibang sektor sa lipunan. Kabilang dyan ang kaisahan ng mga sasakyan na mamasada sa Bataan o Kasakbayan, Limay Concerned Citizen Inc. o LICI, Young Bataeños for Environmental Advocacy Network, Nuclear Free Bataan Movement, Year for Nationalism and Democracy, Coal Free Bataan Movement, Pangisda Bataan, at Alyansa na Magbubukid ng Bataan o Almaba. Marian Lozano, CLTV News. Aminado si former Mexico Mayor Ernesto Ponsalan, tumatayong chairperson ng Partido Federal ng Pilipinas Pampanga Chapter, na naungusan ni Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo ang kanilang minamanok na Pangulo na si dating Senador Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Ponsalan, ito'y dahil sa laki rin umano ng mga volunteer group at kilalang political leaders sa Pampanga na masipag mangampanya para kay Robredo. Narito ang report. Bago pa ang opisyal na pag-arangkada ng national campaign period ngayong February 8, mapapansin na ang kaliwat kanang poster at billboard ni na Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo at katambal nito na si Senator Kiko Pangilinan dito sa Angeles City, ang nag-iisang highly urbanized city sa Pampanga. Kahit tapos na ang Pasko, nakadisplay pa rin sa bahay ng mga supporter at volunteers ang mga pink na parol na nagpapakita ng pakikiisa sa kampanya ng Team Leni Kiko. Si Mayor Carmelo Pogi Lasatin, bagamat wala pang opisyal na ini-endorsong kandidato sa pagkapangulo, mainit na sinalubong at winelcome din si VP Leni Robredo sa kanyang tanggapan nitong nakaraang linggo. Tinatayang nasa 200,000 ang bilang ng rehistradong botante sa lungsod ng Angeles. Para kay dating Mexico Municipal Mayor Ernesto Ponsalan, ang chairperson ng Partido Federal ng Pilipinas sa Pampanga, totoong nakalalamang sa lalawigan si VP Leni kaysa sa kanilang pambato na si Ferdinand Marcos Jr. Sa eksklusibong panayam ng CLTV News Team kay Ponsalan habang ito'y naghahanda sa proclamation rally ng Marcos Duterte Unity Team sa Philippine Arena nitong umaga ng February 8, 2022, inamin niya ang kanilang pangamba sa maagap at lantad na pagtatrabaho ng mga local leaders ni VP Leni sa Pampanga. Kasi po, si VP Leni, ilang beses na po nagpunta ng Pampanga. Siguro 4 times na. At saka kakampi nila si Father Panlilio, Oka Rodriguez, sila Bailon, Boy Bailon, gubernatorial aspirant, sila Edwin Santiago. Kaya po medyo, paano bang kung tingnan mo, meron pa silang clout. Bilang veteranong politiko, aminado ang kapartido ni Marcos Jr. na naging epektibo ang pagsasagawa ng iba't ibang aktibidad ng Leni Kiko Volunteers sa lalawigan. Kasi Leni, bigboga na yung Pampanga Palas. Gaganay kayang barangay Talugaw. Volunteerism din umano ang nangyayari sa kanilang hanay. At sa hakbang nilang mapagbuti ang kampanya ng Team Unity, sila muna umano ang tumataya. Habang may naipapangako naman umanong maibababang pondo mula sa kanilang partido. Meron na ho bang pondo dumating ho sa inyo? In the near future, sa naririnig ko sa nakakataas na rangko sa amin, sa federal party, in the near future meron po. Pero since we start this kind of work, wala pa po. Nagtatapat po kami. Guerrilla type ang signature campaign ng Partido Federal ng Pilipinas sa Pampanga. Ayon kay Ponsalan, sa kanya lamang iniikutan na bayan na may 43 barangay, hindi nabababa sa 48,000 na supporters ni Marcos Jr. Kumpiyansa niyang mapapataas pa ito, lalo't kung may titindig na local leader na maimpluwensya sa mga Kapampangan. Siguro po, kung mag-full blast ang mga Pineda clan in favor of Bobong Marcos, pag po sila ay talagang todo support kay BBM at kay Sara, mauusan po natin ang lead ni Leni dito.
Sa naging panayam ng CLTV News Team kay Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, wala pa itong nababanggit na susuportahang Pangulo. Bagkus sinabi niyang magiging bukas ang Pampanga sa kahit sinong national candidates para makapangampanya. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Higit 9,700 na bata edad 5 hanggang 11 sa bansa nabakunahan kontra COVID-19. COVID-19 vaccine rollout para sa 5 to 11 years old sa Central Luzon isimula na sa February 9. At 1,993 barangay sa Central Luzon idineklarang drug-cleared ng PRO3. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Next on Business Unusual. Get up close with two of the most successful entrepreneurs and real estate moguls in Pampanga, Mr. and Mrs. Primo and Eloisa Valerio of Solana Land Development Incorporated on Biz Insider. Featured on Biz Labs. Want some fresh, wholesome, rich and filling Arabic dishes? Check out Neris Biryani located at Mexico, Pampanga. Maki sushi, takoyaki, and ramen prepped in traditional Japanese style. Discover Sushi Tapa in the city of San Fernando. Let's get down to business with Nicolette Henson-Hizon this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch our live simulcast on our official Facebook accounts. Business Unusual, only here on CLTV.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, naging matagumpay daw ang unang araw ng COVID-19 vaccine rollout sa mga bata edad 5 hanggang 11. Ayon po yan sa Department of Health o DOH. Sa alas 10,000 bata na naturukan ng bakuna, isa lamang ang naitalang nagkaroon ng adverse reaction na kalaunay naging maayos na din umano ang kalagayan. Narito po ang detalye ng balita niya. Nasa 10,000 mga bata na 5 hanggang 11 taong gulang ang nabigyan ng protection kontra COVID-19 ayon sa Department of Health o DOH. Itong Lunes ang unang rollout ng vaccination para sa nasabing age group. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, naging magandang lagay ng bakunahan sa mga kabataan. Nasa 32 sites ang inihanda para sa vaccination kung saan mahigit 9,700 ang mga bata na bakunahan. Ayon pa kay Vergere, mayroong isang kaso ng adverse reaction matapos matulukan ng bakuna. Isang batang edad 11 years old umano nagkapantal sa kanyang braso na kaagad din naman inasikaso ng vaccination site. Pagkatapos matignan ay nakauwi na rin daw ang bata. Maliban dito, lahat ng kabataang nabigyan ng bakuna ay hindi naman daw nagkaroon ng mga adverse reaction o kagyat na side effect. Nauna nang sinabi ng DOH na target nilang mabakunahan ang nasa 15 milyong mga bata, edad 5 hanggang 11. Inumpisahan ng vaccination drive sa mga ganitong edad sa mga ilang piling lugar sa bansa pa lamang. I-expand daw ito sa mga susunod na araw at handa naman daw ang kagawaran dito. Positibo rin daw ang DOH na makakamit na kanilang target sa loob ng 2 hanggang 3 buwan. Una na nagpayag ang Philippine Pediatric Society o PPS at Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines sa buong suporta sa vaccination drive ng gobyerno. Ayon sa grupo, maaari magkaroon ng negatibong kahihinatnan ng batang tatamaan ng COVID-19. Samantala, pinaghahandaan na ng mga lokal na pamahalaan ang pagbabakuna na nasa 5 hanggang 11. Ang Angeles City nakahanda na raw para rito matapos mabili lahat ng ancillary supplies na gagamitin para sa pagbabakuna sa mga bata. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa mga volunteer pediatricians para sa vaccination drive sa mga nasa ganitong edad. Sa Central Luzon, inaasahan ng rollout ng pediatric vaccination sa mga edad 5 hanggang 11 sa February 9 araw ng Miyerkules. Kasama sa Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Nakatakda na nga pong simulan bukas, February 9, ang pagbabakuna sa mga bata edad 5 hanggang 11 dito sa Central Luzon. Ang ilan sa ating mga karehiyon na may mga anak at iyang opinyon kaugnay ng vaccine rollout. May detalye si Marion Lozano. Nakatakda sanang simulan ng pamahalaan ng pagbabakuna kontra COVID-19 sa mga batang edad 5 hanggang 11 nitong ika-4 ng Pebrero. Nga lamang, na-delay ang pagdating ng mga Pfizer vaccines na gagamitin kaya pinagpaliban muna ang plano at sinimulan ito nitong February 7. Dito sa Central Luzon, inaasahang gagawin ng rollout ng pediatric vaccination para sa 5 to 11 years old ngayong Miyerkules, February 9. Ayon sa Department of Health, mahalaga na mabakunahan ng mga bata bilang paghahanda na rin umano sa napipintong face-to-face classes. Kabilang sa mga pilot vaccination sites sa Central Luzon, ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa City of San Fernando, Pampanga, Bataan General Hospital sa Balanga, Bulacan Medical Center sa Malolos, Dr. Paulino G. Garcia Memorial Research and Medical Center sa Nueva Ecija, at Tarlac Provincial Hospital. Paalala ng DOH, kailangang iparehistro ng mga magulang o guardian ng mga bata sa lokal na pamahalaan para makakuha ng schedule ng vaccination. Sa araw ng pagbabakuna, ay kinakailangan umanong dalhin ng dokumento na nagpapatunay ng relasyon ng bata sa magulang gaya ng birth certificate at baptismal certificate. Kung wala ang magulang ng bata, maaaring magdala ng special power of attorney, authorization letter na nakanotaryo, affidavit ng magulang o guardian, o di kaya naman ay barangay certificate. Kailangan din magpakita ng valid ID ang magulang o guardian at ang bata. Dalhin din daw ang medical certificate kung may karamdaman ng batang babakunahan. Sa kabila ng mga paalala ng DOH sa publiko, nananatiling hati ang opinyon ng ilang magulang pagdating sa pagpapabakuna ng kanilang mga anak. Si Mark Damian mula sa Bulacan, hindi pa umano sang-ayon na ipabakuna ang kanyang 7 taong gulang na anak kontra COVID-19. Naniniwala naman daw si Damian na epektibo ang bakuna bilang pananggalang sa nakamamatay na virus. Katunayan, fully vaccinated na siya at nakapagpa-booster na. Sa ngayon po, iniisip ko mukhang hindi pa siya pwede. Sa edad kasi niya, baka hindi niya kayanin yung maging effect ng vaccine. Kasi kagaya ko sa edad ko nung nagpa-vaccine ako, hindi maganda yung naging effect sa akin. Yun.
Hindi naman sa hindi maganda. Kaya lang madaming sumakit sa akin. Dagdag pa ni Damian, mapipilitan lamang umano siguro siyang ipabakuna ang kanyang anak kung ire-require ito kapag nagkaroon na ng face-to-face classes. Ngunit mas pabor umano siya na manatili muna sa distance learning ang mga estudyante. Gaya ni Damian, may agam-agam din sa pagbabakuna ng kanyang 7 taong gulang na anak si Joan Dizon ng Pampanga. Hindi mo na, sir. Hindi muna. Bakit po? Kasi pa baka hindi kaya ng katawan niya yung inject sa kanya eh. Habang ang mga magulang na sina Christy Doblico at Tere Torno, titiyakin daw na mababakunahan ang kanilang mga anak. Opo, sir. Kasi protection din po yun sa kanya eh. Lalo na kung mag-start na po yung pasukan. Opo, sir. Bakit po? Para sa protection din. Paliwanag ng DOH, wala umanong naitalang namatay sa 8.7 milyon na bata sa mundo na nabakunahan na kontra COVID-19. 97.5% umano sa mga ito ay walang naranasan na anumang side effect, habang 2.4% ang nakaranas ng banayad na side effect. Mayroon naman umanong 0.00013% na nakaranas ng malubhang side effect, ngunit gumaling na ang mga ito. Ayon pa sa kagawaran, umabot na sa 77% ng target population ang nabakunahan sa edad 12 hanggang 17 sa bansa. 99% umano sa mga ito ay walang naranasan na kahit anumang sintomas matapos mabakunahan. Sa kabila naman ng panghihikayat sa mga magulang na ipabakuna ang kanilang mga anak, sinabi naman ni Health Undersecretary Mir Nakabotahe na hindi ito mandatory. Nilinaw din niya na hindi waiver, kundi consent form ang pipirma ng mga magulang sa vaccination site. Siniguro naman yung ligtas sa mga bakunang gagamitin dahil nauna na umanong sinimulan ng pediatric vaccination sa ibang bansa, gaya ng US, France, Malaysia, Singapore at China. Ang approval din naman ng Philippine Food and Drugs Administration para sa emergency use authorization ng Pfizer vaccine ay karagdagang kasiguraduhan na ligtas ang bakuna. Kung may mangyari naman sa bata matapos mabakunahan, ay sasagutin ng gobyerno ng ilang porsyento sa pagpapagamot at maaaring magbigay ng benefits kung mapatunayan na ang problema ay dulot ng bakuna. Sa ilalim ng RA 11525 o ang COVID-19 Vaccination Act of 2021, 500 million indemnity fund na nakalaan para sa kompensasyon ng individual na makararanas ng adverse effect matapos mabakunahan. Marion Lozano, CELTV News. Halos 2,000 barangay daw sa gitnang Luzon ang wala ng problema sa iligal na droga, ayon po yan sa Police Regional Office 3. Asahan naman umano na maidedeklara ring drug cleared ang iba pang barangay maging ang mga lalawigan dahil sa walang humpay na anti-drug operation ng mga otoridad. Nagbabalita si Marian Lozano. Lampas kalahati na raw sa bilang ng mga barangay sa Central Luzon ang wala ng problema sa illegal na droga. Ito ang kinumpirma ng Police Regional Office 3 o PRO3. Ayon kay PRO3 Director Police Brigadier General Matthew Bakay, 1,933 out of 3,102 na barangay sa rehiyon ang may tuturing ng drug cleared. Umaasa naman ang opisyal ng kapulisan na magsusunod-sunod ang pagdedeklarang drug cleared sa mga barangay at maging sa mga probinsya sa Central Luzon dahil umano sa walang humpay nilang pagpapatupad ng mga drug clearing operation kasama ang Philippine Drug Enforcement Agency. Mula sa 7 probinsya at 2 highly urbanized cities sa Region 3, Nueva Ecija umanong nanguna sa listahan kung saan 590 na barangay nito ang drug cleared na. Bago umanong madeklara na drug cleared na ang isang barangay, i-validate muna ng Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs ang non-availability ng drug supply sa lugar, absence ng drug transit activity, clandestine drug laboratory at chemical warehouse, absence ng marijuana cultivation site, drug den, drug pushers at users. Noong nakaraang linggo ay inanunsyo ng PRO3 na umabot sa mahigit 7,000 na kanilang naaresto sa mga isinagawang police operation sa loob ng 2 buwan. 2,075 umano sa mga ito ay sangkot sa illegal na droga at umabot naman sa mahigit 60 million pesos na halaga ng illegal na droga ang kanilang nakumpiska. With these accomplishments, we will continue to launch police operations this coming days to sustain our fight against all forms of lawlessness in the region, anchored on the directives of our Chief PNP, Police General Leonardo B. Carlos. Marion Lozano, CELTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Panukalang wag buwisan ang honorarya ng mga election volunteer, di inaprubahan sa Senado. Manatili nakatutok at magbabalik. CLTV News.
Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. And I'll be at your side forevermore. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Para sa most development-oriented talk or discussion program, ang pinili ni na Scott Ista ay ang, so to speak, COVID-19. Bigat ng laban, pasa ng kababaihan ng CLTV 36. Nais naming pasalamatan ang mga bumubuo ng UPLB Gandingan sa karangalang iginawat ninyo sa aming programang So to Speak. Nais ko rin gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang taus-pusong pasasalamat at pagpapahalaga sa lahat ng mga women health workers at mga kababaihan sa mga komunidad. Mula sa pangangalaga sa kanilang mga pamilya hanggang sa pangunguna sa iba't ibang larangan, hindi matatawaran ang serbisyo at sakripisyo ng mga kababaihan sa pagsugpo sa pandemyang ito at pagharap sa mga hamon ng maling pamamahala. Madalas, hindi lang oras, galing at kaalaman ang kanilang iniaalay, kundi maging ang kanilang sariling buhay. Kayo ang aming inspirasyon upang patuloy na tumugon sa mga hamon ng panahon. Makakaasa kayo ng CLTV 36 ay patuloy na magiging tulay upang maiparinig ang saloobin ng taong bayan, lalo na yung mga walang boses sa ating lipunan. Maraming salamat sa Gandingan at sa mga tagapagtangkilik ng aming istasyon. Dakal na salamat po. Next on Business Unusual. Get up close with two of the most successful entrepreneurs and real estate moguls in Pampanga, Mr. and Mrs. Primo and Eloisa Valerio of Solanaland Development Incorporated on Biz Insider. Featured on Biz Labs. Want some fresh, wholesome, rich and filling Arabic dishes? Check out Neris Biryani located at Mexico, Pampanga. Maki sushi, takoyaki, and ramen prepped in traditional Japanese style. Discover Sushi Tapa in the city of San Fernando. Let's get down to business with Nicolette Henson Hizon this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch her live simulcast on her official Facebook accounts. Business Unusual, only here on CLTV. Mas mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima.
Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, hindi po nakasama ang panukalang tax exemption sa honoraria ng mga volunteers sa mga inaprobahan ng Senado bago mag-adjourn ng third regular session. Ikinalungkot naman ng Alliance of Concerned Teachers ang kinahinatnan ng proposed bill na matagal naman ang nabinbin sa kamay ng mga mambabatas. Narito ang report. Ang inaasahang honorarium ng mga election volunteers na karamihan ay mga guro ay hindi pa rin nila matatanggap ng buo dahil kakaltasan pa rin ito ng tax. Hindi kasi ito nakasama sa panukalang tax exemption para sa kanilang honoraria sa mga naipasa ng Senado bago mag-adjourn ang third regular session nito. Ayon sa Alliance of Concerned Teachers, Agosto pa ng nakaraang taon ay naaprubahan na ito sa Kongreso at naisumite sa Senado para pag-aralan. Ngunit kahit 3 senador na ang nag-sponsor ng Senate bill para sa tax exemption, ay hindi pa rin ito nabigyan ng pagkakataong matalakay sa Senate plenary. Ikinalungkot umano ng act ang kinahihinatnan ng panukalang batas na magpapataas sana umano sa moral ng mga magtatrabaho ngayong eleksyon kahit pa may banta ng COVID-19. Sa ilalim ng Election Service Reform Act, tumatanggap ng 7,000 pesos ang electoral board chairman, 6,000 ang mga member, 5,000 ang supervisor official at 3,000 ang support staff at 2,000 travel allowance. Ito ay kinakaltasan ng 5%. Samantala, mayroon umanong 166 proposed bills ang inaprobahan ng Senado sa loob lamang ng isang araw bago magsara ang third regular session. Angelica Cara,
CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clor. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Northeast monsoon o hanging amihan po nakakaapekto sa buong Luzon. Kaya po ang Cagayan Valley, ang Aurora at Quezon, maula po ang papawiri na may mga pag-ulan, dulot po ito ng malakas na hanging amihan. Samantala po ang Caraga at Davao Region, maulap din po ang papawiri na mayroon pong inaasahang kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot po ito ng easterlies. Ang Metro Manila naman po at nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na po dito ang Pampanga, bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin, meron lamang po tayong inaasahang mga isolated light rains, ito po ay dulot din ng hanging amihan o northeast monsoon. Natitirang bahagi po ng bansa, bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin, meron din po inaasahang mga isolated rain showers, dulot naman po ito ng easterlies at ng localized thunderstorm. Sa ngayon po, ito lamang po ang mga weather system na binabanggit natin. Bibigay po ng mga kaunting pagulan, pero pinag-iingat pa rin po ang lahat. Enjoy pa po natin ang medyo malamig pang panahon. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyo pong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyo pong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po po sa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.